National Geographic sarado na. Rendon Labrador umiyak na. May mga times mo umiiyak. Oo, umiyak din ako. Senyor Aguila bang lipad sa Senado. Umabot si Jesucristo ng 33. May isang dekada pa kayo. Kamikaze, pinakamikaze palabas ng governor ng Sorsogon. Rendon Labrador nagbalik na. Shot ko na! Shot ko na! Ito, di ba bang balita ngayon ng ngayong linggo atin agad simulan? Ako nga pala si Marites para magiging na legit fake news sa Pilipinas. Unahin na natin ang malungkot na nangyari sa National Geographic. This channel is no longer available. Thank you for watching. Rest in peace. Mas malungkot pa ako na sumarato kaysa dun sa nangyari kay Rendon sa kanyang sariling platform. Pero po mamaya natin pag-uusapan yan. Kasi kinalakihan ko to, childhood ko to, pati na rin ang mga ibang mga documentary channels. So tinignan ko rin ano ang rason bakit to nangyari. Dahil kung titignan nyo rin sa the past few months, isa-isa na rin nawawala yung mga linear na mga TV channels tulad nito. Kasi mas malaki na ang demand sa direct to consumer ng mga channels. Alam nyo naman tulad ng Netflix kung saan yung oras at kung kailan mo gusto panoorin, gaano karami mo gusto panoorin, nasa kamay mo literal, di ba? Dati kasi siyempre sa mga cable kailangan mo antayin alas 7, kailangan mo antayin after lunch, di ba? 7 PM, yung mga prime time yan, pinag-aagawan yan. Ngayon wala na may pakialam doon. Kung gigising ako ng alauna ng umaga, gusto ko manood ng The Boys, papanoorin ko. Wala makakapigil sa atin. So doon na nilalagay ng Disney Plus bilang isang conglomerate na sila. Hindi lang naman ito isang animated na dagana ngayon, isa na tong hari ng entertainment industry. Kung makikita nyo sa kanilang Disney Plus, nandun pa rin naman ang Nat Geo. Pero yun nga, hindi mo na ito pwede panoorin na bilang isang channel. Total ito sinabi din sa Signal, effective October 1, it will be discontinued by Walt Disney Company dito sa Southeast Asia region. Meron pa sila mga ibang channels na tinanggal tulad ng National Geographic Wild, Star Chinese Movies, Star Chinese Channel, Star Movies, isa pa yan, maganda rin yan, and Star World, starting September Southeast Asia. Masakit lang talaga to sa akin personally, kaya ako talaga sinama to kasi ang dami ko natutunan sa Nat Geo noon. At kung meron na mga subscription noon, sigurado ko hindi kayo mapapanood kasi di naman kami may kaya tulad ng ganun na magsasubscribe pa para lang makanood. Siyempre, dati kung yung nandyan sa harap mo, yun yung papanoorin mo, di ba? Kaya nga ganun ang galawan noon. Meron nga ako listahan sa papel ng parang lahat ng pangalan na may ng venomous na mga hayop sa wild. Alam mo, may ganun parang top 100 most venomous. Meron ganun sa Nat Geo. Di ko lang Nat Geo Discovery. Pero malaking parte ng buhay ko yung mga ganitong documentary, wildlife, history, channel. Marami kang matututunan dyan. Kaya sa bulukin mo yung utak mo sa mga sumasayaw sa TikTok. Doon ko nalaman ang pinagkaiba nga ng poisonous sa venomous. Ang venomous ay yung mismo lumalabas sa kanila ay pwede ka malason. Poisonous, sila mismo yung nakakalason. So para sila mga influencers sa social media. Yun yung mga difference. Yung mga ganong mga nuggets lang ng mga wisdom yung mga natututunan ko sa ganyan. Kaya gusto ko tong maging parte ng video na parang pamamaalam sa kanila sa pangmasa kasi nandun pa naman daw siya sa subscription ng Disney Plus. So di naman siya mawawala pero siguro mawawala siya sa karamihan ng mga taong hindi magsasubscribe. Sa mga taong dumadaan lang sa TV nila, pipindot at lalabas dun yung Nat Geo. Nakakatawa kasi yung mismong logo ng Nat Geo parang pinto. Diba? Literal na sumasara na ang pinto nito ng Nat Geo. Siyempre kailangan mo talaga mag-adapt dahil nag-iiba na ang landscape ng entertainment industry. Simula nang pumasok yung internet, diba? Pwede mo na ma-access ang gusto mong panoorin at isa to sa mga ginawa ng Disney para maagapan ang pagkalugi daw nila. Nalala ko pa sa Disney yung ginaganon-ganon pa nila, yung gumaganon-ganon para magkaroon ng Disney logo. Welcome to Disney Channels. Kung nalagas ang buhok ko sa akin nalaman na pinalabas daw ang Filipino rock band na Kamikaze sa kasiguran Sorsogon pero wala palang kasiguraduhan ay kung sila itutugtog doon. So sinabi dito ng mismong governor na hindi na nila pinaabot doon sa kanilang hotel at pinaumaga na sila doon sa airport. Ito yung mismong video ng isang nag-post sa mismong music festival. Ating alamin. Kasi bago mag-perform sila dapat ayan. Pero pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yung sa residensya. Pinauwi ko na sa airport. Residensya yung hotel. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsogon pero wag ganon. Yeah, wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo? Nagkakaisa tayo? Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sara Geronimo. Okay? Mukhang mag-eleksyon na.
Dahil ka ng suicide bomber. Ha? Inuulit ko, Ano daw? humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pwede? Alam ko, gustong-gusto nyo marinig, pero sa YouTube na lang kaya. Dito na lang kayo sabi. So, tinignan ko pa. Ito naman si Sir Jonathan, siguro isa sa mga organizers o isa sa mga nagpapunta sa Kamikaze dun sa kanilang music festival. At sinabi niya rito na sa dami-dami na artists at bands na pinapunta sa Sorsogon, never po nag-request ng picture si Governor. And I believe all the artists and bands na nakapunta sa Sorsogon can attest how considerate, kind, and generous Governor is. Kaya naman they did everything to accommodate his very simple request. Couple of days before the event, Imago and I belong to the zoo, pucha para kanila si Nat Geo, said no problem graciously, while this Kamikaze has been my source of stress days before the event for this simple request na hindi sumasagot. Until nag-all sila 30 minutes before their set. The Governor waited for them to arrive at the venue, hindi sila bumababa ng van. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the 2-minute picture. I even told them na sigilin nila ako for an additional fee for this. Muntik na akong lumuhod, pero deadma until lumapit na si City Governor sa akin. Joe, halika, sabihin mo na kay Gov, ayun na, they got what they deserve at pinalayas na sila. Naiintindihan ko to kasi parang napag-usapan natin dahil doon sa Bunny Cafe, pwede kasi yan gamitin, hindi lang pa picture, pwede yan maging political material. Kung mapapansin mo, may mga artista na magpapapicture o hindi magpapapicture, kunyari sa mga ganyang government officials. Alam ko, fan, pwede ka maging fan, wala namang masama kung fan ka na isang banda eh. Pero lagi mo tatandaan na doon sa mismong pinagkukuhaan mo ng picture, celebrity, artist, whatever, kung ano man yan, hindi nila alam hanggang saan aabot yung picture niya. Siguro meron sila sa kontrata nila na hanggang dito lang ang pwede namin gawin, tutugtog lang kami, hindi pa kami magpapapicture sa kahit kaninong government official, meron yung sinusunod, hindi yan pwedeng bara-bara lang kasi may mga kontrata, isa tong business, hindi na ito tugtugan lang sa mga clubs o sa bars, hindi na yan, tapos na yan, meron na silang pangalan, meron na silang narating. Naiintindihan ko, meron mga nagsisimula pa lang na less lenient o hindi ganun ka strict sa mga ganyang bagay na okay lang sa kanila na sige, picture tayo kung sino man, hindi kita kilala. Pero kasi yung pwedeng repercussions niyan, di ba? Going forward, pagkakuha ng picture, pinost ko sa social media ni Mr. Governor, tumatakbo siya bilang kung ano man. Habang buhay niya nasa internet, di ba? At mahirap ibahin kung ano yung unang nakita ng mga netizens, di ba? Siguro iniiwasan nila yun. Kaya naiintindihan ko, hindi yan sa pagiging bastos, pero dapat lang talaga nasabi niya na maaga ng Kamikaze. Since wala pa sinasabi ang Kamikaze na ganyan sa nangyari sa kanila or kung ano man PR ang kanilang gustong gawin dito, hindi natin alam yung other side na kanilang pinag-usap. Ito lang, yung parte lang sa Governor ng Sorsogon at ng kanyang team. Mukhang nakatikim ng almusal ang Governor ngayon. So yan, no? Ito pa isa, tulong din of gig contract in hospitality riders. Every band has unique terms and provisions based on the band's preferences, di ba? If ayaw nyo, o hindi kami papakita. Ganun lang naman kasimple, bayad yan, di ba? Hindi porket, di ba? Porket binagbabato nyo ng pera o bibigyan nyo ng pera isa, ano, gagawin nila yun, di ba? Di porket I belong to the zoo, parang silang mga hayop sa Nat Geo na kailangan na ginaganon. So, iba-iba yan. Mayroong ibang gusto yung kwarto nila private, mayroong ibang okay na kahit sa trailer lang. Sobrang unique niyan per band and per artist, per influencer, per celebrity. Kahit sino pa yan. Tulad na balita, ito balita, nanalo ang Philippines sa rugby ba? Rebound na bawa ng Nepal, hindi mga Epal. Tayo natalo sa rugby po. Joke aside. Ang pinagkaiba pala ng rugby kasi na-curious ako sa soccer at football. Ang football ay nag-originate daw sa Amerika. So, ayan. Ang rugby parang wala silang mga protective gear masyadong puro sa leg. Panoorin natin mamaya, papakita ko sa inyo. At para syempre, iba't iba yung mga pinagmulan ng mismong sport na ito. Diba? USA at Canada ang pinanggalingan ng American football. Ang rugby na may worldwide. Halos same naman yung kanilang kailangan gawin. Kailangan malagay yung bola o isang pro-light spheroid sa parte ng field dun sa goal ng kanilang kalaban. Diba? Yung makikita mo. Panoorin natin saglit para lang magets mo. Hindi yung rugby na nagpapasaya sa'yo. Nagpapasaya rin naman to. Ayan, diba? Wala silang masyadong protective gear. Diba? Para sila mga langgam pa nakakita ng asukal. Diba? Para magkakasama silang gano'n. Yan po. Gusto ko gumawa ng team ng Pilipinas na puro mga akyat bahay gang lang. Mga riding and tandem yan. Mga magagaling yan talaga magsasa-slide magtatatalon Ito yung versus, ano naman to, England versus Samoa. Oh, parang cheerleading, Aray! Sa gitna siya.
Sige, tulak nyo mga pre! Parang touchdown. Nakakatuwa lang. Okay, sunod na balita. Kaya ito naman. Lalo kinaabangan nyo ito. Nagsalita na si Rendon sa interview to ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel kung saan nagsalita siya tungkol sa kanyang pagkakawala sa Facebook. Hindi nga sa social media kasi nakikita ko pa rin siya. Kung laos na ang mainstream sa'yo, ikaw ang uso. Wadi, kung di laos, di patunayan mo. Ang difference kasi sa mainstream, kaya kayo nawala. Kasi tumalino na yung mga market, tumalino na yung tao. Ngayon, naghahanap yung mga tao ng someone na pwede nilang tingalain na nakaka-relate sila. Kasi yung mainstream TV, hindi kayo nagbigay ng option sa tao. Kinulong nyo kami. For example, ito yung kwento. Hindi naman control yon ng mainstream media. Tayo naman magkakaroon ng gano'ng access sa paligid natin. Hindi naman nila kailangan. Wala sila parang ginawang pagkukulong na tinutukoy niya dito. Diba? Pag online ka na, pag nasa social media ka na, nandyan lang yan. Parang grand scheme na parang may kalaban dito na kinukontrol yung utak ng mga tao, tapos yung mga tao tumatalino. Mas nalaman ko mas maraming taong tanga dahil sa internet. Baliktad nga Pero yun kasi yung pinaka-convenient, diba? Path of least resistance. Doon pupunta ang isang casual watcher na gusto lang naman padaanin ng oras. Relate sila. Kung anong gusto mo ngayon, napipili mo na ngayon. Ito mismo yung sinasabi ko kanina, yung sa direct-to-consumer ng Disney. Diba? Ngayon napipili mo na anong gusto mo. Kung may gusto kang panoorin na sa memes sa Pilipinas, sa akin ka. Kung gusto mo pumunta sa mga pagkain, ginawa kala Ninong Rai. Kumbaga kada tao, meron na silang, pwede na nilang i-personalize at i-customize. So kanilang pinapanood, kanilang mga kinokonsume sa internet nang walang kumokontrol sa kanila. Kasi dahil syempre sa box ng TV, piling-pili lang talaga kung ano yung mga subscriptions na ilalagay mo. Nakakatawa kasi ngayon, sa sobrang dami na rin ng mga subscriptions, tulad ng Netflix, Disney Plus, HBO Go, diba, ang dami. Para na rin tayong kinokontrol kasi, diba, kada lugar niyan, may pwede ka lang panoorin. Diba, kung gusto mo ng Marvel, dito ka. Kung gusto mo ng puro animated, dito ka. Mga Indian movies, dito ka. Nakakatawa kasi parang bumabalik din tayo sa TV. Na dating pinipirata lang yung mga movies, mga series. Ngayon, dahil lahat subscription-based na naman, meron pupush na naman tuloy yung piracy. Papupush na naman yung mga nagda-download sa internet. So, parang ganun lang din. Bumabalik lang. The history repeats itself nga, ika nga. Pero ibang landscape na lang yung ginagalawan nila ngayon. Kaya ko sinasabi na nakakatawa laos na kayo para magising kayong lahat na you need to adapt. Diba GMA tsaka ABS meron na sila mga online na mga platforms na kung saan ka pwede manood ng kanilang mga shows. Kahit na mga noon pa. Kahit yung mga lumang shows nila. Tinan mo yan si Rendon, sabi niya laos ng mainstream pero tinanggap niya yung guest. Isa kasi wala rin akong magawa. Dito naisip ni Ogie na wala rin pala eh. So, ibig sabihin nito, ginagawa mo lang talaga ito para sa cloud. Kasi wala siya nasagot doon eh. Parang yun yung kanyang parang fail-safe. Yun yung kanyang ex-machina. Kumbaga, kung kaya rin naipit siya sa isang, tulad doon sinabi niya, kinain mo yung sinabi mo eh. Kasi walang pununta kasi sa mainstream. O hindi ka galit sa mainstream. Kasi nag-good ka na. So, pag pumasok ka sa kanila siya, hindi malalos. Diba? So, para doon siya naipit kaya natawa si Ogie. Ito yung mainstream na umangat. Diba? Di mo kailangan tulungan ng mainstream. Kaya ka siya mainstream eh. Yun yung literal na pinupuntahan ng karamihan. Ano pinagsasabi mo? Kasi marami ring influencer na hindi responsable sa kanilang content. Isa-isa sa mga puhunan natin dito kung wala mga influencer na taga, di ba? Or kung walang nakakatawang memes, hindi tatagalan channel na to. Kung ano-anong kinakain. Oy! Patama kay, sino yun? Si Boy Tapang. Doon siya sumikat eh. Nagpa-prank na nagtitreten ng public safety, kinikidnap or something. Oy! Pucha, ano yan? Si Tokomi. Pucha, naalala ko na. Kasi ang downfall din ng mga influencer, hindi nag-iisip eh. Mahina talaga sila eh. So, yung mga artista naman, mas matatalino sila, mas credible sila. So, dito sinabi niya na yung mga artista mas may pinagmulan kumpara sa mga influencers. Totoo naman yun kasi may kumpanya kailangan mo sumunod sa mga rules and regulations. So, pupukpok sa'yo na hindi ka pwedeng pabara-bara lang, hindi ka pwedeng bira ka ng bira na sinasabi mo. Pero, ang kapalit nga naman nun, sa kabila naman na parte ng spectrum, ay yung creativity mo ay nalilimit, diba? Ang kabaliktaran naman sa mga influencers sa social media, pinupush nila yung limit. To the point na minsan lumalagpas, nakakabastos, yun nga, pwede kang kasuhan, pwede kang ma-labelan, iba naman ayaw magpa-label. Dapat talaga may balance yan lahat. Mapa sa influencer ka man na nagsisimula tulad ko na wala namang pinagmulan, wala namang kilala, diba? Di ba ako pumasa sa ABS o GMA, wala namang kilala para kung saan ako napunta ngayon. Diba, mga kapwa lang ng mga online na nag-share ng mga kung ano-ano sa social media
ang aking mga kasama sa pag-angat. Silang i-motivate. Na Para pumasok na rin sa digital. Pero kung masaya na sila doon, ayaw na nila mag-grow, kung tanggap na nila, okay lang naman. Dahil yung mga artista na pumasok sa social media, di ba? Sila Vice, di ba? May iba pa dyan, di ko lang pinapanood lahat eh. Pero nakikita ko sila sa feed. Sila Tony, di ba? Si mga Gonzaga. Kung ganun din yun, hindi ko gets eh. Alam ko 5 years ago, 3 years ago, sinabi ko rin yun eh. Hindi ko na mahanap yung video eh. Nung pumasok na yung mga artista sa social media sphere, kung saan yung mga influencers, di ba? Tulad nila Kong, di ba? Rest in peace kay sila Lloyd Cadena. Di ba yung mga hindi naman artista per se na nagsimula pero nakagawa ng following dahil sa kanila mga pinapost sa social media. Malaki naman ang internet. Lahat naman tayo may pwesto dito eh. Di ba? Wala naman problema yun eh. I don't judge them. Paano mo sinasabing you don't judge them pero sinasabihan mo silang laos? Hindi, laos naman talaga. Real talk yun. Kaya natatawa ko yung sinasabi nila na pag pumasok yung mga artista dito, bababa ang kita ng tulad namin, no? Mga social media ng mga influencers. Hindi nga, kasi yung mga ibang manonood sa kanila, syempre, minsan pagtapos sila manood ng video niya, o siguro naumay na o ayaw na manood sa kanila, nandun na ngayon sila sa YouTube o nandun na ngayon sila sa Facebook or TikTok o kung nasan man sila at manonood na ng content ng iba. Kasi diba may mga recommended yan, yung mga recommended feed, yung next, diba mayroong autoplay pa minsan. So nakakatulong yun sa economy ng social media. Mapa-influencer ka man o artista. Kasi may mga influencer na nagiging artista. Yung katulad nun, Piolo Pascual, tinignan ko yung views, wala pang 1 million. Tapos kay Sander Ford, lampas 1 million. Ang layo naman. Totoo naman, magkaiba nga naman. Pero iba kasi nagda-drive ng views para kay Piolo. Iba nagda-drive ng views para kay Sander. Parang masyado mo pinasimple. Alam mo naman, ginagawa mo rin naman yan eh. Yung galit ng tao sa'yo, ginagamit para din sa views mo, di ba? Hindi naman dahil nag-look up sila sa'yo. Iba naman yung circumstance ni Piolo, tsaka yung sitwasyon ni Sander dito. Daming factors na nilagpasan niya dito. Pero dyan yung gano'n ka-viral, gano'n kainit yung topic. Parang masyado natin nininitpick lang dito yung mga views dito or mga topic na pinili niya. So, gwapo si Rendon. Nung araw ba hindi ka kumapit sa bakla? Hindi, wala. Bilis sa sagot na yun eh. Wala ko. Actually, may nag-offer sa akin. Kasi dati ako nag-shoot ng film. Kasi syempre, Pilipino ka, gusto mo rin sumikat. So, nag-try ako sa film. Naman nauna ka pala mag-artista rin doon eh. So, bumalik din lahat sa'yo kaya sinabi mo. Laging double ako ni Sanjo Marudo eh. Oo nga, kakatawan nga niya si Sanjo Marudo. Halos kabuhis nga niya eh. Oo nga no. Wow, weird dun. Hindi mo lang maintindihan yung mga kaganapan sa buhay ng ibang tao kaya ka ganyan. Gusto mo lang. Yung mukha niya parang asin. Ba't ka ganyan? I'm learning naman. Hopefully, mas maraming tao ang makaintindi sa akin. Kasi hate drives viewing. Hate, sex, diba? Pag mga klaseng topics, mas pinapanood. Kasi may drama. Diba? Ano nangyayari? Ba't siya nagtatalo? Pero kaya kung mahinahon ka lang na sinasabi mo, wala talaga manonood. So, parte na yun ng marketing niya. Parte na rin naman yun ng kahit sinong gusto mag-viral sa social media. Like si Vice, alam ko marami siya natutulungan. Okay ako doon. Hindi ko di-discredit lahat yun. Si Michael V. Nag-contribute siya ng malaki sa industry. Coco Martin, may shooting pa rin kahit wala ng TV masyado. Nagbibigay pa rin siya ng trabaho. Okay siya. Nakafocus lang ako dun sa mali na hindi acceptable na ginagawa. Parang ano to, kung hindi man magulang, yung mga kamag-anak mo, makafocus tayo sa mali. So, dapat balanse ka din. Oo, dapat balance yun. Give credit where credit is due. Hindi kasi marami na kasing tao na pumupuri sa kanila. Kaya nga bas pinili ko maging kontrabida eh. Ano ka ba, paghusga-lipunan? Kaliwat kanan, may mali kasi ginagawa, di ba? So mas pinili ko na maging kalaban, kontrabida, para nakakatawa kasi gusto niya maging kontrabida pero yung mga tao nag-report ang page niya kung totoo nga yun, naging kontrabida ng buhay mo. So, parang mo sinabi na okay lang sa'yo yun? Di ba mabigat para sa'yo yan? Na naghahanap ka ng mali ng iba. So, dapat ikaw perfect. I'm trying to be perfect. I'm trying to be perfect. Gusto ko yung sure na sure sa sagot niya. Si Rendon nag-ano na. Mabait niya yung si Rendon na. I'm willing to listen naman. Listen, look, and learn. Ito na namin kapisan ng social media broadcasters, oh. Nga pala, meron din pala kay Vice at kay Ayon. Kahit sino naman pwedeng mangkaso sa'yo, pero ang tanay kung mananalo sila. Kay Vice, Ayon, sa lahat ng artista, Michael V, I'm apologizing. Wala akong yung matang ni Redo, para siya naiiyak ka. inyo, hindi ko kayo din-discredit. I'm thankful sa mga nagawa. Yung nakalagay sa cup niya, pinagsasabi nito. Pati yung sa ilong niya, parang may sipon eh. May mga times mo umiiyak ka din.
Oo, umiyak din ako. Ang kahinaan ko yung family ko eh. Kasi Ayun na, backstory. Napagdaan Sa militar. Bata ka, nawala sa Marino? tiwala sa'yo. So, Ang tatay ni masakit Brenda? syempre bilang anak na walang bilib sa'yo yung mga magulang mo. So, doon ako nanggagaling. Pinilit ko talagang maging successful. Kaya pala. Magkaroon ng boses, May backstory po siya, parang Demon Slayer. Ito yung bago patay ni Tanjiro yung kalaban niya, biglang may backstory. Kasi iyak siya agad pinupugutan niya na ano ba? ko lahat, tinapangan ko lahat. Hopefully, maging masaya sila sa mga na-achieve ko. So, ang relasyon mo ngayon sa pamilya mo ay hindi maganda. Okay naman na kami. Noong una talaga iniwan ko sila eh. Kasi dito pala talaga galing yung lore kung bakit niya sinabi iwan pamilya, kasi talaga iniwan niya, kasi talaga sa kanya totoong buhay doon niya ni-reflect. Kaya pala nung pagkakasabi niya talagang buong puso alam mo, bigay na bigay, iwan pamilya eh. Sinabi din niya dito na talagang walang communication, literal iniwan niya yung pamilya niya para i-prove yung sarili niya, para ipakita ko ano yung kaya niya marating. May mga tao namang hindi kailangan pumabot sa ganung lengths para sumikat din sa ganung lengths, pero yun ang bara siguro na binigay sa kanya ng mundo at yun ang kanyang kinuha. Hindi ko masisisi isang tao para sa ganun, no? Kaya mahirap yun. May kanya-kanya tayong binigay na sakripisyo para maabot to. Alam mo din talaga ako. Real talk. Wala kang alam gawin. Kasi lahat may maid kami. Lahat. Pucha, may maid pa kayo. Ako nga po, pagka-graduate ko, isang linggo lang nagtrabaho na ako. Nag-apply na ako, trabaho agad. Hayop. Yung puwet ko, hindi ko naramdaman lumambot. Tumigas lang siya lalo eh. Kasi handa na naman sumabak sa gera ng buhay. Tapos may sasabihin sa akin, hindi daw ako breadwinner, punyeta. Yan na, nanginginig na yung bibig. Na tatapakan dahil walang boses. Doon ako nasasaktan. Kaya pinilit kong lumakas. Pinilit kong sumikat. Pinilit kong lahat gawin to para hindi ako papahayag na may manapak sa inyo. Kaya doon ako nanggagaling. Na kahit isang Pilipino. Ito na si Tanjiro. Sorry na niya. Tayo kitang patayin eh. Kasi ang katapangan hindi naman yung wala kang kinakatakutan. Tama. Matapang ka dahil may kinakatakutan ka. Pero pinupusyo pa rin yung sarili mo kahit alam mo. At ganyan ka, masyado kang matapang, wala ka bang kinakatakutan. Yung mga matatapang kami, yung may mas malalaking takot. Pero hindi nito forgive yung mga sinabi niya. Kasi alam mo rin naman paano mo ina-execute yung tapang mo. Hindi naman tayo dito para mga pyesa lang sa chess na ito lang naman yung pwede kong gawin eh. Alam mo na may iba ka pang pwedeng gawin para ma-achieve mo rin yung parehong effect na gusto mo. Pero alam mo, ito yung mas madali, ito yung mas mabilis yung gabaran, at ito ang tinatapakan mo. Hindi ko siya parang pinagbibigyan sa kanyang mga ginawa sa social media up to the point na mawala na siya ng platform. Pero naiintindihan ko bakit niya yun kailangan gawin. Nandiyan ka na, ano gusto mo gawin natin? So anong sinabi ko ito habang nag-e-edit? Habang ini-edit na editor ko yun, lumabas na bumalik na si Rendon Labado. Anong sabi ko sa inyo? Alam ko na, amoy ko na, ang tagal-tagal ko na sa social media. Diba nangyayari sa akin? Ayan, so bumalik na siya daw, kuno, at kanyang Labador. So siguro pwede to parang metamorphic change na kanyang branding. Kung ganun pa rin ang kanyang style na siguro bastos o rekta, prangka, hindi siya nag-iba ng branding. Siguro lang to, parang pang drama lang ulit ang kanyang pangalan. Pero kung nagbago na talaga siya, iniba niya talaga yung kanyang online personality, sadya talaga to. Kung mayroon namang bagong prediction po siya, parang si Nostradamus sa laki na ilong ko. Pero yun yung akin na gets dito. So yun yung sinabi ko, yung video niya na real or fake. Anong sabi ko sa inyo? So yun lang, gusto ko lang sabihin na nagbalik na siya. Hindi ako natuwa, di rin ako nalungkot kasi wala eh. Alam ko na yung mga galawan naman na ganyan eh. Wala naman na tayo magagawa. Di ba meron pang sponsor. Kung pwede ko lang ipagpalit yung Nat Geo na channel sa kanya, pagpapalit ko a soul for a soul. Sunod na balita, kaya ito naman, pumunta na, di ba sinabi ko sa inyo nung kamakailan, pumunta si Senyor Aguil, lumipad ng kanyang team at ito ang kanyang pinagdaanan sa Senado. Bakit meron silang armas? Hindi po yan armas, sir. Ano yan? Kahoy po yan. Kahoy. Pucha, kahoy na, yung parang mga laruan sa Pasko. Noong panahon po yan, mayroon po kasing may mga different activities po yung mga clusters po doon. Meron? May mga different activities, may sports. Parang ano ba to? Theater o cinema? At during that time po, isa po yan, parang contest po between contest the clusters po. Parang tapos parang sila po yung nanalo. Parang kasi po sikat na sikat po noon yung time po ng Cardo yung sa probinsya. It all interconnects. Kaya pala galit si Rendon kay Cardo eh. Isum. Ay, patay si Robin na ni Tito. Ano yan? Patingin nga, iho. Enhance! Totoo ba yan? Na kahoy.
Sa ngayon, Your Honor, hindi po nila pinapakita sa amin na kasalanan talaga ni Ricardo to eh. Kaya buti na lang inaaway ni Rendon. My God, talagang ginisa siya dito parang sa tisa. Ano to? Bawal dito Agila. Sawa yan lambot ng katawan eh. Senyor sawa pala ang katawan na malambot. Tayo si Choi, hindi siya yan. AI-generated yung mukha ni Senyor Aguila. Ano to? Mga government employees hindi na mapupunta sa langit. Sinabi ni Senyor Aguila ang mga government employees hindi mapupunta sa Nako po. Opo, ma'am. Yari kayo. Talagang napatingin kami sa isa't isa lahat dito na nagtatrabaho sa Senado. Tayo mong magboses babae, boses katsila. Sample. There was a time that it was raining hard and Senyor Aguila shouted, Bisaya siya, di ba? "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really... Kibuloy 2.0 Huminto talaga ang ulan, pagsabi niya. Baka accidentally lang po din. Coincidence, di ba? Noon po yun, sir. Yung sobrang diehard pa. Kaya nga po tumiwalag siya. Pagtuturo. Sinasabi nyo kayo ang Diyos, dapat alam nyo. Umabot si Yesu Cristo ng 33. May isang dekada pa kayo. Nako po, 23 years old May panahon pa siya para magpaka-immortal. Cousin ko, nagkasakit siya. Dinala sa hospital. At biglang dumating din po si Jiren. Coincident! Niya po doon sa hospital, ipabago-bago po yung boses niya. May nagsasalita siya ng pang babae, matandang babae. Pandoble ka pala ito at may matandang lalaki. At yung boses niya ngayon. Jerez, kaya mong magboses babae, boses katsila. Godzilla. Sample. Hindi po yan totoo. Hindi po yan. Ba't Hindi totoo? Opo. Sige, thank you. He shouted, "Let the bird kiahaw." Kiahaw na bird, kind of bird. Let the bird sing. Ano nangyari? Unexpectedly, a bird sang. Yes po, sir. Ito yan, kumanta yung, paano? May boses po ng ibon. Galing sa kanya o galing sa ibon? May ibon talaga dumating? Sabi niya, tingog langgam kiahaw. At may tumunog na naman din na ibon. Okay Nice Parang si Snow White lang Na magtayo ng school nung pumutok na po yung kaso, ma'am. Buti yan kasi di ba ano ba lumalaban sa mga fake news, sa mga misinformation, edukasyon. Kaya nagtayo siya ng sarili niya paano pag gusto niya magturo Mr. Galanida, gusto daw nila magtayo ng school. Ano pong tingin nyo doon sa planong yon? Ngayon lang din po sila nagplano na magtayo ng school. Ikakalat na nila Pumutok na po yung kaso, ma'am. Bakit kaya? Ayun yung panakot niya. Yun yung pantago nila. Parang cover up ba? Ayun na yung cover up na hindi sila matatawag na kulto doon. Kulto. Bento. Nalala ko tuloy sa kay Walter White yung ginawa nila sa business nila na pantago doon sa pera. Bumili sila ng salon. Employees hindi mapupunta sa langit. Opo, Ito ma'am. na. At Senyor Aguila, ilan po ang nakalibing sa sementeryo ayon sa record nyo? Hindi ko po alam. Ako, parang whiskey pick to. Nanonood ako ng One Piece Nakatakot Pwede ba Bisaya? Pwede. Kung tinuod pa nga, ngingon ko nga ako, Diyos, dito na ko Pakitranslate. Buti na dyan, ito si Bato. Kung totoo na sinabi mo na ikaw ang Diyos, hindi ka na sana umabot sa ganitong punto na naging 23 years old ka pa. Hindi, sir. At Mr. Chair, umabot si Yesu Cristo ng 33. May isang dekada pa kayo. Nag-aaral ba yung mga bata na nasa kapihan? Magandang hapon po, Your Honor. Yung mga bata po doon ay hindi nakapag-aral. Okay. Mismo po yung anak ko, pagbaba na namin sa patag, doon pa po siya nakapag-aral. Yan talaga, pag wala ka talaga edukasyon, hindi ka nakapag-aral, mas madali kang lokohin. Kaya nagigets ko bakit may mga parte ng mga bansa na hindi nila pinapaigting yung edukasyon nila. Okay lang, mababa yung sahod ng mga teacher. Hindi, umalis sila, huwag sila magturo. Kasi pag tinuruan mo ng critical thinking, tinuruan mo ng reading comprehension, isipin mo lang gaano karaming tao ang mag-iiba. Gaano karaming tao ang hindi nagpapauto sa social media, mga nakikita nila sa kung saan-saan lang, at nagtitingin pa
gumawa ng ibang mga impormasyon. Hindi lang bira na ng bira tulad ng ginagawa ni Rendon. Literal na kaya ka natatagal lang kasi matagal talaga bumuo ng isang magandang argumento o konsepto, diba? It takes time. O di sana lahat ng mga sanggol lumalabas one day pagkabuti sa'yo, mga anak, diba? Gano'ng katagal? 9 months para gumawa ng isang tao, diba? Ganon din yun. Ang pagbibigay oras ay pagbibigay ng pagmamahal. Kasi diba, hindi mo kasi makukuha na ang oras na yan. So mas pinapakita lang doon gaano sila kamay pake sa inyo bilang mga watchers, bilang mga manonood. Pag naglalabas sila agad sila ng kung ano-anong content ng ganong kabilis. Bilang dating teacher, ano pong assessment nyo sa mga learning abilities ng mga bata na nandoon pa sa kapihan? Halimbawa, marunong ba silang magbasa? Marunong ba silang magsulat? Kanina, iniyakan ni Elias Renz na at 12, hindi pa siya nagsusulat. Marunong ba sila sa arithmetic? Pucha, dito pa lang 10 years old, nagtatrash talk na eh. From age 5, hindi na po sila marunong makapag... na-stifle na yung growth nila, napigilan na. So mga at least 200 ang hindi ngayon nakatatanggap ng edukasyon. Tapos ang dami nagduduro-duruan sa social media na kanilang mga alam. Ay, nako. Sukot. Ay, hindi pala to, pero napaka-cringe na niya. Patusulot to sukot. Sunod na balita kaya Ako po si Marikit, ang madaldal na ibon. Naku, ito pala yung tatalo kay Agila. Itong ibon na to. Nakala ko si Dati Gulapa. Gusto ko yung dami mic na nasa harap niya tapos naggagagula siya. Pala dapat natutunan ni Senior Aguila eh. Hayop. Sunod. Honored Bisaya with you. Don't mind if I do. Okay ka lang? Okay ra ka? Guwapa ka ayaw kakay ka. Maayong buntag udto ga. O sino si Gabi? Walang pwede to sabihin sa lahat ng mga wala nangutana. Bisak, ano yung Bisakol yun? Nakikita ko. Walang nagtanong. Ay, hindi ko sasabihin yan. Mapatagalog man. O Bisaya. Gimingaw na ko niya. Ay, hindi ko ba ko yung accent eh. Nikaon. Nikaon na ka ang tagal mo. Dugayan ni mo. Uy! Unya dayon. Dayon, di ba? Yung Blackpink yan. Karoon ka saan. Hindi ko nakita. Ano yung isa? Magabaan unta ka. Uy. Sunod. Ito na. Ito twice. Ito pala Blackpink, sorry. Ano meron? Oh! Gio? Momo? Ito rin yung mga followers ni Senyor Aguila pagbalik niya ng Socorro. Pabalik na siya! Yep, shot puno na lang tayo sa mga nangyari sa Pilipinas. Magpanguling balita galing sa mga Weirdom Picks Multiversal Backup. Jack Roberto at Maris Racal may bagong pagbibida na rom-com film siya. Kaya isip mo lang ba kung tanga ka, di ba? Hindi ka nag-aral na mabuti o hindi mo na paigting ang iyong reading comprehension. Papapaniwala ka na lang, oh wow, talaga meron sila. Buting napito-double check natin yung mga fake news, mga misinformation, diba? Kasi sa dulo ng araw, tayo lang naman ang magtutulungan dito bilang isang bansa. So doon tatapos mga balita ng linggo. Gusto pa ng mga ganito, hindi mo tayo like, share sa mga mataas ang lipad yung friends para batakin natin pababa. Marites sa mabaalam. Shoo!